Napipinto ng buksan sa publiko ang North Luzon Expressway o NLEX-Candaba 3rd Viaduct. Sa project inspection ay sinagawa ng pamunuan ng NLEX Corporation at mga lokal na pamahalaan na sakop ng naturang proyekto. Napag-alamang nasa 97% na ang completion rate ng ikatlong kalsada na inilagay sa pagitan ng dalawang lumang viaduct. Kung makikita nyo ngayon, ang kulang na lang is yung asphalt topping, no? So, by the first week ng December, bubuksan na natin ito para sa ating mga kabalin. Ayon sa President and General Manager ng NLEX Corporation na si J. Luigi Bautista, oras na matapos ang ilang safety inspection ay magagamit na ng mga motorista ngayong taon ang naturang kalsada. Inaasahan kasi ang mataas na volume ng sasakyan na maglalabas-masok sa NLEX lalo na sa holiday seasons. Alam naman natin pagka Christmas medyo tumataas yung ating traffic numbers. Mga 10% ang increase ng traffic. So tama-tama ito, mapapadaanan na natin. May kabuuang haba na 5.3 kilometers ang Candaba 3rd Viaduct na binubuo ng 1,044 girders o mga pahalang na istrukturang nagsisilbing suporta sa kalsada. Nakapatong naman ang mga ito sa mga crossbeam at poste na itinayo sa pagitan ng mga lumang viaduct ayon sa project manager nito na si Engineer Ray Punzalan. Nasa 9 billion pesos ang pondong inilaan ng NLEX Corporation upang mabuo ang Candaba 3rd Viaduct. June 21 noong nakaraang taon nang isagawa ang groundbreaking ceremony nito. Ang sabi natin, 24 months dapat ito. Seniority natin sa 22 months, pero ang nakakagulat ngayon, natapos natin 18 months. Samantala, una nang inihayag ng pamunuan ng NLEX na nakasalalay sa completion ng Candaba 3rd Viaduct ang planong retrofitting sa 50 taong istruktura sa magkabilang panig nito. Lizen Morten, CLTV 36 News.